It's time for DJ Raqi's Secret Files. Bakla raw ako, kaya wala akong jowa. Ang daming taong nagtatanong sa akin kung bakit wala akong jowa. Bakit wala kang nililigawan? Bakla ka, no? At marami pang iba. Sa loob ng 13 taon sa pag-aaral, never pa akong nanligaw. Walang alam sa pag-ibig at lalong walang interes sa pag-ibig. Itago mo ako sa pangalang Conan. At ito, ang aking secret file. Anim kaming magkakapatid at panglima ko. Yung kuya ko, nag-asawa ng maaga. Yung ate ko, nag-asawa ng maaga. At yung pangatlo kong ate, ayun, nag-asawa din ng maaga. So, 3 na lang kaming wala pang commitment o in a relationship. Lalo na yung pang-anim dahil bawal pa siyang magkaroon ng jowa. Masyado pa siyang bata para dun. Mabuti sana kung nag-asawa ng maaga dahil kaya ng buhayin ang sarili at natulungan na ang pamilya. Pero hindi. Dagdag lang sa sakit ng ulo. So bakit ayaw ko pang mag-girlfriend? Yung kuya ko, nakailang asawa na. Nagkaroon siya ng isang anak. Pero hindi niya man lang sinusuportahan. Sa dami ng inuwi niyang babae sa bahay namin, ang nakakapagtaka lang kung bakit yung mas matanda pa sa kanya ang pinili niya. As in, mas matanda pa sa nanay ko. Yung ikalawa kong ate, kasal sila ng asawa niya. Meron na silang 2 anak. Pero ni minsan, hindi ko nakitang masaya ang buhay nila. Lagi silang nag-aaway at nagkakasakitan. Kaya ang ending, hiwalay. Meron ng bagong kinakasama ang ate ko. At mas bata yung kinakasama niya kesa sa kanya. 21 years old lang yung lalaki. At yung ate ko, 30 na. Yung 2 anak niya nasa asawa niya. Eto pa. Yung pangatlo kong ate, 3 na yung anak. 2 sa pangalawa niyang kinasama at 1 naman sa bago niyang kinakasama ngayon. Yung pang-4, party goer siya. Stable sa trabaho. Pero never mong nakitang nagbigay o tumulong sa bahay. Halos hindi na nga nauwi. In short, wala man lang tumutulong at sumusuporta sa amin, maliban sa magulang namin. So bakit wala akong girlfriend?
Kasi natatakot ako eh. Natatakot ako na magaya lang ako sa mga kapatid ko. Natatakot ako na sa isang kurap lang ng mata ko may anak na ako. Nasira na ang pangarap ko. Na maging dagdag pabigat lang ako sa bahay namin. Na hindi ko mapanagutan lahat ng ginawa ko. Natatakot ako doon. Ayokong dumating sa punto ng buhay ko na bumalik na ang mga magulang ko sa lupa. Ni hindi ko o ni hindi man lang namin nasuklian ang lahat ng mga sakripisyo at paghihirap nila. Hindi ko to ibinahagi sa inyo para lang ipahiya yung pamilyang meron kami. Sa totoo lang, ang daming taong humahanga sa pamilyang meron kami. Sa pamilyang meron ako. Pero ang katotohanan, sira naman talaga kami. Tapos, yung mga kabataan ngayon, madaling pumasok sa relasyon. Relasyong hindi pa naman nila kayang panindigan. Relasyong hindi naman nila alam ang totoong kahulugan. At relasyong sisira lang ng buhay nila. Kaya sa mga nagtatanong sa akin kung bakit wala akong girlfriend, sige nga, kung kayo ang nasa posisyon ko, mag-girlfriend ba kayo? Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Conan at ito ang aking secret file. That's